to my YouTube. Hi guys! Welcome back YouTube. Ikaw, interested? Ano kayo nga? Hi guys, welcome back to my YouTube channel. 1, 2, Just like, 3. someone, please Go. like and share. Pag, unya na, Hayag na. So na. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ikaw rin nga diya. Ikaw, gawa na Hi talaga. guys! Go. Welcome back to my YouTube. Hi guys! Welcome back YouTube. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube. Wala. Sige. Treto, action. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ano? Kami, pauwi na po kami. Pupunta sa aming bahay. Palakad lang kami, you know. Tapos, ang ngayon pa namin lalakarin. Ito lang pang snack namin, no? Ito lang. You know, na mahirap pa kasi, you know, pandemic ngayon. Ano sa surihan? Tafik. Ano gusto niyong pag-usapan tungkol ba sa Love love life? Ako, game ako niyan. Wala nag-istorya ito. Hoy, kamusta naman ulit yun eh? Diba wala istorya ko sa natubag. Bang? Pagkano ba pag sumusubay? Tagalog sinda. Tagalog kasi. kasi. Ayaw nga pala mo, Tagalog pala kami. Bisayat lang kami. Tagalog lang. Ano na istoryahan? Bubot, mag-video eh. Hirisa na ba? Iyo, Ano kan ba? ito istoryahan about sa... Ay, ka na lang. Internet, I love internet. Internet lang. Hindi yan. Uso na may karon yun. Sige. Sige. Kuhan, ito topic kay. Kinang mo to baka sa internet lang. Sige. Naniwala ba kayo sa internet lang? Naniniwala ba kayo sa internet lang? Mukha din kahama question mark. Love. Mukha buka sa bus na tubag. Sige. Ikaw, naniniwala ka ba, Sinda? Yes, of course. Kasi siya ka lang yan. Ay, sa totoo lang, hindi. Bakit? Kasi, yung internet niyan, love sa internet, mawawala din yan. Kasi, sa umpisa lang yan, pa-sweet-sweet. Kilig-kilig pa more. Pero sa hanggang huli, ayun, nawawala na yung mga sweeties. Sige lang kay. May ano. Hindi kami pinasakay. Pati ko man to? Ha? More? So, ayun guys. Oh my God. Marami na mga sasakyan dito, hindi kami pinapasakay. Ayun, kasi wala kayo pera. So, ayun guys. Kung medyo maitim na ako Sige. naniniwala ba kayo sa internet love? Ikaw? Sa bagay, oo, pero hindi din. Bakit? Meron kasing iba din. Ay, depende yan sa tao eh. Depende yan kapag yung maging partner mo, Nagsiseryoso. loyal or totoong seryoso sa'yo, kat internet lang. Tapos hinihintayin niya yung panahon nga kung lagi makikita. Pero meron din ibang tao, tinutupad nilang pangarap nila na makita sila kahit ano pa yung, kahit matagal pa yung taon, yung araw. Tapos, meron yung ibang din na hindi Pero- talaga mapipigilan kasi sobrang layo nila or baka may makita pa silang mas malapit kaysa sa'yo. Yeah. Yung ginawa ka lang yung sa internet pero sa in person, may iba pala siyang mahal. Oo nga, tama ka, best Yun. friend. Kaya, sa ganun. Tambag. Ano bang masasabi mo sa mga kabataang nagmamahal sa internet? Sa kabataan ngayon, sa mga mga kabataan ngayon na nanonood sa amin, kung mahal talaga yung isang tao,
Hindi matutong maghintay. Oh, hindi yun may ibang tao na hindi talaga ay sa umpisa lang yan na Yeah. maraming pangarap, maraming magandang salita na tutuparin niyo sa umpisa. Oh, hihintayin kita. Magkikita tayo. Oo nga. Ikaw lang yung gusto ko. Ganoon. Tapos makita mo pala na mas may maganda pa sa'yo sa kanya. Tapos mabigla ka lang na mawala yung mga pinagplanuhan niyo, mga pinag-usapan yung mga gandang plano sa buhay. Ayan. Kaya depende yan sa inyo eh. Maging partner yung dalawa. Yeah. Hindi yan. Kung maging loyal talaga kayo sa isa't isa, matutupad niyo yung anong gusto niyo tinutupad sa buhay. Kaya kayo, seryoso talaga. Katano pa yung mga gandang mga paligid sa paningin niyo. Dapat, ano lang, Oo, ako iyak. hindi ko iyak, best friend, you know. Guys, ayaw pa ng lalakari namin, no? Ayan. So, chika-chika muna tayo habang naglalakad kami. Yung mukha namin haggard na kayo, parang matanda. Diyos ko, Lord. Napupula na. Ano ba? Ano pa ba? Yun lang. Yun lang. Dahil hindi lahat ng tao sa internet, siniseryoso tayo, gano'n. Oo nga. So, Pero meron din, yung iba. yung iba na talagang pinapangako nila ang isa't isa na talagang makikita talaga sila sa balang araw. Balang araw, sa tamang panahon, in right time, Oo gano'n. nga, tama. So, yun. So, gayon, mag-test muna tayo kahit Taste na. malayo. Kahit malayo, partner mo. Bakit rin kayo sinihintay niyo yung harap sa buhay? Joke lang. So, yun lang. Yan lang. Hindi ba kami nakauwi sa aming bahay? Hindi pa nakausin yung bahay. So, another topic na naman. Kasi malayo pa talaga. So, anong gustong tawag yung best friend? So, ano? About sa... About sa, ano? Ang naisip. Wala ka naisip. Ikaw, baka mayroon kang naisip dyan. Sige, ano na naman tayo ng kanang English challenge. Siguro, God. okay. English? challenge. Sige. Surrender English na yun. Sige. Surrender ako na yun. Dali lang, winang. Sige. Okay, one English challenge start now. So, My name is Rosalinda Island. And now I'm 21 years old. No. But look like 18, yeah. We are going home to the... We're going to Kipaza. It's Kipaza. Yeah, it's a very hot. She is, 20 years old. Yeah, I am 20, And I'm 21, but we look like 12. Childish. We are so childish, yeah. Slight abnormal, you know. So let's go back to our topic. When Start? when are you agree in internet love or not? So in English answer. Oh my God. So, are you agree in internet love? Yes, I agree. Why? But not surely. I can say that I can say that there's not people. Nabus ako ng English, naluluding ako. Diba, Tagalog na guys eh. Yes, you are college, but we are Yeah, hard to speak, English, but we can small. we can fluently, we can writing English, but not talking is not. ayun o guys, finally lang na siya for fun. How about kaming pauwi sa bahay namin? Malapit na guys, so konting push. Kunting tiis na lang ilang. So we are second year student. Sige, but like elementary. But our heart high is school. elementary and our brain is just like kindergarten. Or not like kindergarten, oh my God. Baka namang junior. Yeah. Junior high And school. the English that we know is yes, no, maybe. Yeah. Not. I love you. I love me you. not? You not. Yeah. So, yan. Yeah. Lapit na guys. Salamat sa
At sinamahan niyo kaming lakbayin ang natatagong mundo. Yes, guys, yes. So, ito po yung chapel namin. So, yan. Sa mga gustong mag-donate, comment lang. So, ayun guys. Ito po yung chapel namin. Ayan. Oh, senior sarap. Lapit na kami sa bahay. So, medyo ano na. Sarap na matulog. Yun lang. Yun yung topic natin for today about internet love. Huwag kayong maniniwala sa... Huwag kayong maniniwala. Love. Huwag kayong maniniwala agad-agad sa mga Yes. taong nakakausap nyo sa internet. Yeah. Dapat nyo muna silang kilalanin. Tama-tama. Diba? Yun lang. Bye-bye. Sobrang puti na namin, diba? So, sa mga gustong kumain, kain tayo. So, yun na yan. So, yun lang guys. Siguro hanggang dun lang tayo sa pag malapit na talaga kami sa bahay. Ayan. So, yun guys. Salamat sa pagsama. Pagsama. Sana na-enjoy niyo ang aming mga Sana- kuhan. Sana nag-enjoy kayo sa aming funny moves. Mga funny mga salita. Guys, sa totoo lang, marunong talaga kami mag-English. Kung hindi nyo alam, kami ay second year student taking up Bachelor of... Basta joke. Ano ba ginawa nating course? You are taking Bachelor of Science in Business Administration. And business. you're not master in talking English. Yeah, but we know how to compute math. Yeah. You wanna try? Let's see. 1 plus 1, yun lang. So, ayun. Business ad po yung kinuha namin, guys. No? Hindi po English. Kaya medyo, hindi talaga lahat. At saka hindi lahat ng college marunong mag-English. Yeah, madami kami. Madami kami hindi marunong. Marunong kaming mag-compute ng math. Huwag nyo lang kaming pagsalitain ng English. Yan. So, konti-konti na lang guys. Salamat sa panonood. At kita ulit tayo sa susunod naming video. 13. So, yun guys. Dapat yung kapitbahay namin. Kapitbahay namin na maganda. Na sexy. 20 years old. At, tadaan! Hi, te! Hello. How are you in this time? So, ayan guys. So,